Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpunta sa lupain ng Judea. Natili siya roon ng kaunting panahon kasama nila at nagbinyag. Si Juan ay nagbibinyag rin naman sa Enon, malapit sa Salim, sapagkat maraming tubig doon. Pumupunta sa kanya ang mga tao at nagpapabinyag. Hindi pa nakabilanggo noon si Juan. Minsan nakatalo ng mga alagad ni Juan ang isang Hudyo tungkol sa tanging paraan ng paglilinis. Kaya't pumunta sila kay Juan at sinabi sa kanya, "Rabay, yaon pong lalaking kasama ninyo sa ibayo ng Jordan na inyong pinatototohanan ay nagbibinyag rin at nagpupunta sa kanya ang lahat." Sumagot si Juan, "Walang tatanggapin ang tao malibang ipagkaloob sa kanya ng Diyos. Kayo rin ang makapagpapatunay na sinabi kong hindi ako ang Kristo. Sugo lamang akong mauuna sa kanya. Ang babaeng ikakasal ay para sa lalaking ikakasal. Ang abay na naghihintay ng pagdating ng lalaking ikakasal ay lubos na nagagalak pagkarinig sa tinig nito. Gayun din naman lubos ang kagalakan ko ngayon. Kinakailangang siya ang maging dakila at ako na may mababa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa sa nobyo ang nobya. Naroon naman ang abay ng nobyo para makinig sa kanya at galak na galak siya sa tinig ng nobyo. Ganito rin lubos ang aking kagalakan. Alam ni Juan Bautista kung saan siya lulugar. Mulat sa pool, malinaw para sa kanya na ang papel niya ay ipakilala si Jesus sa mga tao bilang Mesiyas. Sa takdang panahon, nakahanda siyang maging maliit para si Jesus ang humigit sa kanya. Tinawag ang pansin ni Juan Bautista tungkol sa grupo ni Jesus na nagbibinyag sa lupain ng Judea noong panahong iyon. Hindi nakakapagtakang kinukumpara ng mga Hudyo ang mga ginagawang pagbibinyag ni Jesus sa binyag ni Juan. Panatag ang loob ni Juan Bautista dahil alam niya kung sino siya at ang kanyang limitasyon. Siya ang abay ng nobyo na nakikinig sa tinig ni Jesus at lubos na nagagalak si Juan. Pagsasagawa. Marami at iba't iba ang paraan ng paglilingkod sa bahay ng Diyos. Makilahok ka sa patuloy na pagbubuo ng simbahan ni Kristo.